Guys, pa, pag-usapan natin ngayon ang bail, post-bail. Uh, paano ba mag-file ng bail at ano ba mangyayari? Ano ba ang kondisyon ng bail? Yan guys, kapag nagkaroon ka na ng kaso sa, at nakapile na yan sa court, so para malaman mo ang, kung magkano ang bail, so na, hingiin mo yung information. Andoon yun sa baba kung Meron ba siyang bail recommended? right So ngayon kung tanong, lahat ba ng tao ay lahat ba ng kaso ay pwedeng mag-bail? So hindi po lahat ng kaso ay pwedeng mag -bail. So kaya discretion po 'yan ng uh, prosecutor or ng judge kung bibigyan ang kaso ng bail. So ngayon kung mga capital offense, uh, pwede naman mag-request na kung i-approve ia lang, no, uh, tawag nito, magkaroon ng bail. Or kaya yung kaso mabigat, pwedeng pababain para ano, para masakop ng bail, para magkaroon ng bail. Yung traba, yun po ang trabaho ng mga atorne. Or even kayo, no, kung wala kayong atorne, yung pao pwede mong request noon uh, for example, yung capital offense ay walang recommended, uh, magre-request yung PAW o yung attorney na kukumbinsihin nyo yung may hawak na kaso na judge or ng prosecutor na ganito, ma mahina naman ebidensya, hindi masyado klaro, makapwede pwedeng, baba, baka pwedeng magkaroon ng babaan yung kaso para, ma para masakop ng bail. or kaya yun, kahit iyon na mismo yung kaso, kaso lang payagan mag-bail. Pwede naman po yun. So ngayon, ano ba ang bail? So ang bail po, ang purpose ng bail ay para pong ano yan, uh, collateral na kaya ka nag-bail para assurance na tuwing hearing ay hindi ka tatakas. So, ngayon, mas maganda kung kapag hearing, malamang kasi hahanapin niyang accused Where is the abuse? Kapag hindi ka nakikita ng judge o ng prosecutor, uh, i-issue ang kanang warang. So, yun, ya-arit ka ulit. Tapos yung bill mo ay forfeit in favor to the government. Mawawala yun. go forfeit nila. So, ngayon, in, ang tanong dito, magkano ang bail ng bawat kaso? So, ang sagot po ay depende. Depende po sa kaso kung si ini-estimate nila yan. kung ano yung kaso ay yung ang ang nagdedetermine ng amount ng bill yung prosecutor. Okay? Ano? Ano ba ang mangyayari sa bill kapag natapos na yung kaso o na-dismiss yung kaso? Ay siyempre po ang bill, ay kaya nga collateral 'yan. Ay ibabalik po 'yon. Bawa na nahatulang ka ng penal sentence, na convict ka o na-dismiss, so kasama sa order yan, ibalik yung bail. bibinabalik po yon Okay? Cash, yung cash bail, ah. So, lagi pong recommended dito, mas the best ang cash na bail. Kaysa versus sa surety bail, surety ban. Um, matagal. Matagal ang balik. Okay? Cash. Laging cash. So, yung amount po, walang eksakto. Depende po yan sa, sa kaso, ang determination ng pupupos ng bail. So, bakit, sir? Pag nag-bail ba, ah, tapos na yung kaso? Hindi. Kapag nag-under kayo, ang respondent, ba't kayo? Ang respondent, tuloy po ang kaso na ihihiring. Uh, ah, Take note po, ah ang purpose po ng bail ay parang kulateral mo lang or assurance mo na ikaw ay magpapakita sa court habang nililitis yung kaso. Ano man yung resulta niyan? Mapatunayan ka man o madismiss? Yan po yun. Yan ang purpose ng bail. Parang garantiya. Okay? O pag malaki ba ang bail, uh, paano yung pag masyadong malaki ang bail? Ngayon, mag-request ang attorney niyo o kayo mismo ang responde na babaan yung bill kung masyadong malaki. So, pwede naman yon So, take note ang ah, request. Request for approval. So, hindi absolute yun na ma-approve. Baka sakali lang na ma-approve. Pwede naman yon At, yun pa. Ano pa ba? So, yung proseso ng pag-bail, siyempre, ang unang-una dyan, alamin mo yung kaso kung mayroong bail. Naroon, kung mayroong bailable siya, mayroon ng bail recommended, kung kaya mo, mag-request kayo na, kung kaya mo mag-bail, mayroon ka ng available, siyempre yung cash. Mas maganda cash ban Cash mo siya para mas mabilis. So, depende po yung sa kaso, ah. Wala pong amount na naki-specific. Depende po sa kaso, ang determination ng bail. Uh, pagkatapos nun, uh, may requirements yan. Siyempre, uh, mag-shot na picture, yung 2x2 na may pangalan pangalanan yun ah mag-shot side, harap right? ito yung naaalala ko apat na kopya yata yun, apat na picture, tapos apat na copy okay. yung isa pa ay yung sketch ng bahay nyo from court to bahay yung drawing lang sketch yun po. at yung kailangan yung barangay certification na may pirma ni Kapitan, ha? Barangay Captain. Makakailang, yun po yung naalala kong ano. And yung the rest, maliit na lang. Madali na yon. Ang importante dito yung cash. Mayroong ka. Okay? So may bukod doon sa recommended bill, mayroong extra babayaran niyan diyan, mga parang admin fee. Mga maliit lang, small amount lang, more or less, siguro 500 pesos. Yan po ah. So, mababalik din po yung ban pagkatapos ng kaso. Kapag na, either ano man resulta ng kaso, ibabalik yan. na-dismiss man yan, o nagkaroon ng settlement during hearing, kalagitnaan, or ano pa, final conviction, ibabalik din yung ban. Yan yun yung guys ah. So, may, pag may tanong kayo dito sa ating video regarding sa bail, so, Maaari lamang po sa ating, andyan, andyan na yan sa description, yung Facebook natin or Messenger. Connect lang mo po kayo uh, para masagot natin. So, kung baka pwedeng i likes and share. Kung gusto nyo mag-subscribe po kayo sa ating channel. So, ito po yung channel natin ay hindi nga lang kagandahan yung mga video. Pero I, I think naman, pakikinabangan nyo. Okay. hindi lang kayo ha. May kaibigan kayo. Mahalaga na po yung may alam sa kahit sa proseso ng batas. Lalong-lalo lalo na yung mga hindi namang kaya na, or kahit may pera ka, nagtitipid ka. Ayaw mo magbayad sa abogado kasi ang services ng abogado ngayon po ay hindi lang mahal. Napakamahal. So, ang first appearance pa lang, eh, papa-advise ka pa lang, lalabas ka na ng libo-libo, even 100,000, no? May possible po yun. Hindi po. Normal na nangyayari po yan na yung mga ibang abogado, eh, acceptante pa lang, eh, daan libo na. Lalong-lalo lalo na sa malakihang kaso. Kung gusto mong makatipid at gusto mong magkaroon ng isang criminalistic, criminologist, connect lang po sa ating Facebook page na pulisya ko at sa messenger. So anytime po pwede nyo akong kalabitin, tawagan at at saka no mag-join kayo diyan sa ating joint work para naman sa ating suporta ng ating channel no at magkaroon tayo na Siyempre, ang inyong dikod magkaroon ng pambili ng tools para sa di improve ng ating channel at patuloy yung ating servisyo and guys so mga pala ulit ang inyong criminologist or criminalistic police ako at ini-invite kita mag-subscribe dito po sa ating channel para po mayroong kayong criminologist online. So, mahalaga po yun. So, sa dami na natin na assist, so, more or less naman, napakaraming nagpapasalamat sa atin yun. Ito po ay yung libre ng dahil para sa inyo. So, isa po tayong licensed criminologist na hindi natin pinagdadamot ng ating kaalaman gusto nating i-share sa publiko na libre. Okay? So, thank you for watching. See you again my next video. At muling nagsasabi, hindi po lahat na criminologist or criminalistic ay nagpupulis. Yung isa ay andito sa YouTube. Thank you for watching. See you again my next video.